pala sa ibang balita naman ho natin sa Southern Tagalog. Balikbiyahin na ngayong araw ang mga tsuper na sumali sa Tigil Pasada kahapon. Pero ipagpapatuloy raw nila ang panawagan na huwag nang ituloy ang planong jeepney phase out. May unang balita live si Andrew Bernardo ng GMA Regional TV, Balitang Southern Tagalog. Andrew! Alam mo, Susan, hindi lamang yung mga pasahero yung naperwisyo ng Tigil Pasada ng mga tsuper kahapon dahil naperwisyo din yung mga tsuper na piniling bumiyahe. Hindi lang sa National Capital Region ramdam ang Tigil Pasada. Ang working student na si Joanne na mula sa Calamba City sa Laguna, napilitan na maglakad dahil walang jeep. Ang hirap pong sumakay sa jeep. Tapos nag-tricycle na lang po ako, nag-renta po ako ng tricycle papunta dito. Bali nag-times 3 yung pamasahe kaysa dun sa normal na pamasahe. Naglakad po ako kasi pag bumaba pa po ako dun sa may pinakaunahan, mas mahal po yung singil ng tricycle. Si Emmy, hindi agad napuntahan ang anak na nasa isang ospital sa lungsod ng Santa Rosa. Wala pa rin ako masakyan, kaya ramdam talaga yung Tigil Pasada ngayon. Ayon sa grupong Starter Piston, mahigit 1,000 tsuper at operators ng jeep ang lumahok sa Tigil Pasada sa Laguna at Rizal kahapon. Protesta ito sa planong phase out ng pamahalaan sa mga tradisyonal na jeep. Hindi naman kami tutol sa modernisasyon, pero dapat yung modernisasyon na nakapaglilikha ng hanap buhay, hindi yung lumilikha ng phase out at ang pinapaboran lamang yung mga dayuhang kapitalista dito sa ating bayan. Kung ang iba ay Tigil Pasada, may ilan na piniling bumiyahe. Ay, magkakasyokos kami. Tsaka ano, kakainin namin ngayon maghapon ng mag-anak ko. Ang ilan naman, nakaranas umano ng panghaharang. Yung ibang jeep namin, hindi pa nakakabalik yung umalis. Sabi po kasi may nangaharang daw. Wala sa aming mga harang. Ginagamit lang namin ay mga megaphone para sabihan yung ating mga kasama at kababayan na mga driver. Ayon sa Public Order and Safety Office o Poso ng Calamba, hindi na paralisa ang transportasyon sa lungsod. Pinirepair na namin yung mga sasakyan. Actually, 30 yun gagamitin namin sa libreng sakay. Nagbigay rin ng libreng sakay ang provincial government sa iba't ibang lugar sa Laguna. Kansilado rin ang face-to-face classes sa mga eskwelahan base na rin sa utos ng DepEd. Sa Batangas, hindi lumahok ang samahan ng mahigit 10,000 drivers at operators ng jeep. Naiintindihan natin yung sitwasyon nila. Pero sana isa lang alang nila yung kapakanan ng mga mananakay natin. Ngayong araw, balik na sa pamamasada ang ilang jeepney drivers na lumahok sa transport strike sa Southern Tagalog kahapon. Mula sa GMA Regional TV, Balitang Southern Tagalog at GMA Integrated News, ako si Andrew Bernardo para sa Unang Balita. Kapuso, mauna ka sa mga balita. Panoorin ang Unang Balita sa Unang Hirit at iba pang award-winning newscasts sa youtube.com/GMA News. I-click lang ang subscribe button. Sa mga kapuso abroad, maaari kaming masubaybayan sa GMA Pinoy TV at www.gmanews.tv.